Si nanay naman humalakak habang si tatay naiiling na lamang sa amin. Si nanay, napaka-KJ. Ngayon nyo lang ulit nakita ang kagandahan ko, tapos babarahin nyo kaagad? Busangot ko. Di ka kasi nagsasabi ngayon ka uuwi. Wika ni nanay at hinawakan ang kamay ko. Nakita ko ang sulyap niya kay tatay na nakangiti sa akin at nagsalita. Kitang nandito si... O siya, Odessa kong mahal. Dalhin mo na tong ating pinakamagandang anak kahit san isa lang siya sa kusina. Ani tatay doon. Tatay, bully ka na rin? Hawa ka na kay nanay? Busangot ko kaya't natawa siya at inabot ng braso ko. Hindi na, joke lang. Kau naman talaga ang pinakamagandang anak namin. Reyna kaya ito ng dinibdibang lupa ng San Isidro. Naman, I said happily and put my arms on his, gently pulling the both of them to our kitchen. Nay, tay, may dala pala akong pasalubong galing doon sa pinagbakasyonan ko. Nakita ko ang bulungan ng dalawa, kaya kumunot ang noo ko. Bakit? Anong meron? Bulungan kayo yan ha? Share naman. Wala, Francesca. Ani nanay, nasinig ko si tatay. Di yan, gabi naman ngayon eh. Hindi yan pupunta rito. Sinong pupunta? I asked. Wala! Sabay nilang sabi kaya't nagulat ako sa takot na mabulyawan. Unti-unti na lang akong bumaling sa lamesa. Si nanay ang naghain. Sitting pretty ako dahil sabi ni tatay wag akong tumulong. Kaya habang nilalapit ang sinigang na baboy, nagtutubig na ang bagang ko. Nanay, gusto ko sobrang asim ha? I said and she chuckled and nodded. Nilagay sa tapat ko ang lagay ng sabaw. Kailan ka pa nahilig sa sobrang asim? Tanong ni nanay, pero nagkibit balikat na lamang ako. Habang kumakain, nakita ko ang palihim na bulungan ng mga magulang ko. Sinusundan ko lang sila na nanghihinang mga tingin at kapag nahuhuli nila ako, popormal sila. Fishy, our dinner ended with me showing them pictures of the view from a quick vacation. Si nanay ang nagpresentang maghugas ng pinggan, kaya kami ni tatay ang nasa sala at nanonood ng TV. Kamusta naman ang bakasyon, Francesca? Nasiyahan ka ba? Ani tatay kaya ngumiti ako at sumagot. Opo, I said. Naku tay, bibisita ako ulit doon tapos sama ko kayo. Reynaldo, tara nga rito. Narinig kong tawag ni nanay, kaya tumayo ang tatay at pumasok ng kusina. Nilibang ko ang sarili kakascroll sa YouTube. Naglalaway, nanonood ng mga taong kumakain ng kiwi. I heard a knock on the door. Sumilip ako at nakitang nagbubulungan na naman ng mga magulang sa kusina, kaya ako na lang naglakad para magbukas. Nanay, saan ba pwede makabili ng kiwi? Nabitin ang boses ko ng pagkabukas. Bumungad sa akin isang pamilyar na mukhang may putik sa pisngi. Francesca? He called and my eyes widened like he did. Sa sobrang gulat ko na ibagsak kong muli pasarang pinto at napahawak sa dibdib ko. What? I uttered. Bakit? Muli kong binuksan ang pinto. Di makapaniwala at nakita. Nakatulala pa rin sa akin si Jericho. Francesca? I closed the door again on his face and gasped. What the? I gasped under my breath and screamed. Nanay, bakit may palaboy dito? Nakita ko nagkukumahog na tumakbo ang mga magulang ko. Nanlalaki pa ang mga mata sa gulat. Ano? Bakit, Francesca? Ani tatay kaya't suminghap ako. Mabilis binuksan ang pinto para ipakita sa kanilang nasa labas ng pintuan namin. Bakit may hamog? Di ba sinabi kong... I asked almost in a whisper and pointed Jericho, looking confused and lost outside. Ah! Si tatay nagsalita nang hampasin ni nanay. Si Jericho yan, ano? Bagong pastol ng mga kalabaw? Ani tatay kaya umawang ang labi ko. Pastol? Di ko pa ata mahanap ang boses ko nang itanong iyon. Nakita ko ang sikwahan ng mga magulang ko at nang bumaling ako kay Jericho, ganoon pa rin siya pero natutulanan na sa akin. Francesca! Naputol ang boses si Jericho na mapahagal pa ako ng tawa. Oh my God! I uttered and laughed loudly, even touching my stomach so I could breathe properly. Pastol daw? Bumaling ako kay Jericho na mukhang nawawalang bata, may putik sa pisngi at pumapalakpak. It took me a while to recover. Kumalma lang ata na natantong ako lang mag-isang tumatawa habang nakatulala sila sa aking lahat, kaya't dali-dali kong tinikom ang bibig at nagseryoso. Nasaan ang camera? I asked my parents na may mewang pa. Ha? Di ba nasa wow mali tayo? I asked and looked around. Okay, tama na po yung video, hindi ako masyadong natawa.
Naglakad ako papalapit kina nanay. Pero, kagad humawak ang huli sa braso ko at kinunutan ako ng noo. Francesca, ano bang... Nay, gets ko na, pero joke lang. Pero don't me. Alam ko hindi pa hibang si Jericho sa sinasabi ninyo ni tatay. Baling ko kay tatay na mukhang problemado rin sa akin. Kaya ilabas yun ang camera. Tama ng joke time. Nagsasaka na rin siya. What my father said stopped me. Saglit akong natulala sa sinabi ng tatay ko. Napatitig pa ako sa kanya at na makitang seryoso. Napahagalpak pa ako muli at naiiling na nagsalita. Si tatay, joker na? I said in a funny, amused tone. Imposible. Di pa naman nahihibang yan. Shh! Francesca! Halos ibulong sa akin ni nanay ang tawa pa rin ako ng tawa. Hibang na yata yung asawa mo eh. Gusto na nga atang magpaalipin dito? What? I chuckled again until tatay spoke. Jericho, nalipat mo na ba mga kalabaw? Tatay asked out of nowhere. Yes po. Bigla akong nanigas nang marinig ang sagot ni Jericho. Kaya't nawala ang ngisi ko at mabilis tumingon sa pwesto niya. Nakita ang titig niya sa akin habang nagsasalita. I also did check the harvest yesterday. What? What the... Oh, Reynaldo. Nakita ko ang pamilyar na kasama ni tatay kapag nagsasaka siya at sa pag-aalaga ng mga hayop na patungo sa tabi ni Jericho at nahuli ko kung paano niya yun akbayan. Ayos na yung kulungan doon ng mga hayop. Mabuti na lang at masipag tong si paring Jericho maghabol kapag nakawala yung mga kambing. I cannot help but say that out loud at nakita kong pagbaling nito sa akin at nagulat pa. Oh, si gandang Francesca nandito na pala. Iha, kamusta? Abat tamang-tama't may itsura itong bago niyang pastol. Bagay na bagay kayo, oh. Narinig ko pa ang pag-ubo ni nanay at tatay sa tabi ko. Kaya bago pa man makapagsalita ang mga magulang, mumuntong hininga na ako. Walang salitang lumabas sa bibig ko. Nakita ko pa ang gulat sa mukha ni Jericho nang basta ko na lamang siyang hilahin palabas mula roon. Oh, anong meron? Enyo, tara't kumain ka na muna. Narinig ko ang tawag sa kanya ni tatay hanggang sa mawala na ang boses nila. Kulot noo ang noko habang hila-hila sa Jericho. Na makarating kami sa may likod bahay. Palapit sa may puno ng nara at doon ko na si Jericho binitawan at hinarap. He called my name again like he meant it. Bakit ka nandito? Matalim kong sabi. Ano, may problema pa ba? Words left my mouth the moment he walked closer to me. Natulos ako at natulala ng mahigpit ni Jericho kung niyakap. Ang mga kamay nasa likod ko. You're here. His voice broke. You're here. Kinondisyon ko ang sariling maging matatag. Pero ngayong nandito na naman siya at ganito'y nararamdaman ko na naman ang pagbabalik ng kirot sa dibdib ko. I'm sorry. Nandito na ako. I shook my head and lifted my hand, trying to push him away from me, but he moved and cupped my cheek, staring directly into my eyes. Francesca, please. Parang mas pinigap ang puso ko na makita ang pagsasama mo sa mga mata ni Jericho. Itim na itim yon pero nangintab sa mga paambang luha. I'm here now. Uuwi na ako? Wala ka nang uuwian. Mahinang sabi ko at inabot ang kamay niya sa pisngi ko para maibaba at mabilis na umatras. No! He shook his head. I was looking for you but I could not find you, so I went here. I called you but you should go, okay? Bumuntong hininga ako at mabilis na nag-iwas. Natatakot ako para sa sarili kong umiyak na naman. No, Francesca, please. He held my wrist but I pushed it hardly again. Ano bang kailangan mo, ha? Maraing sabi ko at humugot ng hininga. Ibinigay ko na ang gusto mo. Hindi pa? Ano pa, Jericho? May kulang pa ba? No. He shook his head and brushed his hair. It's not that. Please? Can we please talk about this? I signed it. Then Jericho? Halos mapasigaw na ako. Now leave! Umiling si Jericho at binasa ang pang-ibabang labi. Bakas ang sakit sa mga mata pero parang di ako nakaniwala habang nakatingin doon. Ayoko ng ganon. Oh what? May kulang pa ba? Hindi ko napigilan ang sarkasmo sa tono ng masabi iyon. Can we process it sooner? Maybe I can talk to my lawyer. Francesca.
Oh, you want to marry her so bad? I gritted my teeth. Then go and marry her, Jericho. Wala namang puipigil sa'yo ah. Ano pa bang gusto mong gawin ko na magawa ko na at mawala ka na sa paningin ko? To my shock, I saw how a tear fell on his eye. Ayoko. His voice trembled as he lowered his head. Ayoko maghiwalay tayo, Francesca. Huwag mo akong iiwan. I sifted a laugh but it turned out bitter. Is that a joke? No! Umiling siya at pilit akong inaabot pero iniiwas ko ang kamay. Please, let me explain. Huwag naman ganito. What game are you playing now, Dr. Falcon? I asked and closed my eyes and I can't help it when my tears started falling. Anong laro na naman ba to? Sabihin mo na para matapos ko na kasi pagod na ako. Ayoko na. It's not that. Iling na Jericho. Muling umabante at pilit tinutuyo ang mga luha sa pisngi niya. Hindi sa ganon. Ano? My voice filled with frustration rose as I pushed his chest away from me. Ano pa ba ang gusto mo? Wala na ako maibibigay sa'yo, Jericho, kasi ubos na ako. Francesca. Umiling siya at pilit inaalis ang luha pero nahulog naman ng panibago. Sorry. I know I've hurt you and I'm sorry. That's too late for now, Jericho. Mahinang sabi ko. Antayin na lang natin ang proseso ng divorce papers. Ayoko. His voice trembled as he shook his head. Ayoko, Francesca. Ayoko makipaghiwalay. Jericho, please. Maring sabi ko at sinuklay ang buhok. Kinalma ang sumisikip na pakiramdam. Tama na, okay? Tapusin na lang natin to. I don't want to, he exclaimed frustratedly. Ayoko, Francesca. Ayokong hiwalayan mo ko. Ayoko. What? I puffed an exasperated sigh. What makes you think that way, huh? You can remember me now? No, iling na wika ni Jericho. Hindi pa lahat pero pinipilit ko naman. Ang mga pagod niyang mga mata tumitig sa akin. Francesca, pinipilit ko naman. Sana kaya mo kong antayin? Please, babe. I beg you. Wait for me, Uuwi ako. Uuwi na ako? You sounded like I was so important for you. Mapait kong sabi sa mahinang boses. You are. No, I am not. Iling ko. I am not important to you kasi ako lang to, Jericho. Ako lang. Hindi ako si Vanessa na mahal mo. Wake up, okay? This is Francesca and not Vanessa. You should be there for her. I know it was you, Francesca, he exclaimed. Ikaw yung gusto ko. Ikaw yung mahal ko. Ikaw yung hinahanap nito. He pointed his chest. Kahit anong gawin ko, ikaw. And you expect me to believe that? I asked with my cold, emotional voice. Francesca, please. You expect me to believe the love of yours, huh? After you said those words to me, Jericho, I would never marry you. I don't get what I got to marry to you. You don't need me just because I am me. I wasn't really that important to you. I said those words he told me before. No! He shook his head desperately. His eyes were tired and filled with tears. I was an asshole. I was wrong saying those words to you when I know nothing. It's okay. Hinawi ko ang luha. Tanggap ko naman ngayong hindi ako, Jericho, na hindi ako ganun ka-importante sa'yo. You were never really in love with me. I get now. Do not stress yourself, umuwi ka na. Hindi ka para dito. No, hindi yan totoo. Mas umiling pa si Jericho. Hindi yan totoo, Francesca. Mahal kita. Kung alam mo lang, I swear to my life. I swear I'm in love with you. Sorry for forcing you to know me, Jericho. Tumungo ako. Sorry kasi sana noon pa lang pinakawalan na kita. Sana hindi na kita pinilit. Para hindi na tayo nahihirapan ng ganito. I was startled when he dropped on his knees. Napatakip ako ng bibig nang tumungo sa Jericho habang nakaluhod sa lupa. Mahal kita, he whispered. Di kita maalala pero ramdam kong ikaw. Mahal na mahal kita. I wanna go home now, Francesca. Please? Please accept me back. Gusto ko nang umuwi sa'yo. Kahit anong pilit ko, hindi ko napigilan ng paghikbi. At ganun din si Jericho. Gumalaw ang balikat niya sabay ng pag-abot na nanginginig na kamay sa akin. My chest felt like squeezing when I saw our wedding ring on his fingers. I wanna go home, Francesca. Parang awa mo na, gusto ko nang umuwi sa'yo. Hindi na ikaw yung tahanan ko, Jericho. Mahinang sabi ko at mas umiyak siya
habang dinadala ang palad ko sa labi niya. I felt how his tears fell on my palm. At the same time, I felt the small raindrops dropping from the sky on my skin. I love you, he said. I swear I'm in love with you. Mahal na mahal ko ang Francesca ko. Napapikit ako ng mariin. Mabilis sinawi ang mga luha ko. Then why did you choose her over me? Halos pabulong kong tanong. How can you tell me you were in love with me when you just proved me you weren't? Inangat ni Jericho ang tingin at nakita ko, hilam na sa mga luha kagaya ko. Let me explain, please? I shook my head. Tama na, Jericho. Hindi ka ba napapagod kasi ako? Pagod na ako. Pagod na ako. Please go home. I am home, he said while staring at me sadly, and I bit my inner cheek to refrain myself from kneeling and crying with him. You're not my home, Jericho. Umuwi ka na, please. Baka hinahanap ka na nila tita. Ayoko, iling na Jericho. This heart doesn't have a home without you in it. Mas dumami pang patak ng ulan sa braso ko at malungkot na siyang pinagmasdan. I'm sorry because I broke my vows, Francesca. Sorry if it took me too long for me to recognize you. Babawi ako? Then I guess I'm sorry too, I whispered. I am sorry because it wasn't you who failed. Hindi ko na kasi kaya, Jericho. Masakit na. Sobrang sakit na. I touched my chest and closed my eyes, feeling the cold drops of rain falling. Sorry because in the end, we ended like this with our broken vows. Let's end this, I said and pulled my hand from his grip. The moment I turned my back, the harsh rain fell for us, drenching us. It was hard when he was looking at me before, without love on his eyes. It was hard knowing he could not recognize me, him pushing away, but never did I thought it was harder, breaking and ending up what we had. Dinig na dinig ko ang desperado ni Jerichong pagtawag sa pangalan ko, pero hindi na ako lumingon. Dire-diretso akong papasok sa bahay. Nakita ko ang gulat ng mga magulang, pero wala naman silang sinasabi. Nakita ko pa ang pagtayo ni nanay at ang madalian niyang pagkuha ng tuwalya para ilagay sa ulo ko. Inatid pa nila ako papasok sa kwarto nang walang sinasabi. Nirerespeto ang katahimikan ko. I thought I successfully managed to control my emotions during my short vacation, but I was wrong. Tila mas naging emosyonal pa ngayon. After I took a bath, I tried sleeping, but found myself crying on the side of the bed while looking at our photos together, burying my face on my knees while remembering the dreams we had before. Our wishes of a happy family and everlasting love, the vows we tried so hard to keep, only to end up breaking them. Kaya nung umaga, hilam na hilam ang mata ko. Mukha tuloy akong sinuntok sa dalawang mata sa eyebags ko at si nanay ay pabalik-balik ang tingin mula sa kape niya pabalik sa akin. Umawang ang labi tila may gustong sabihin pero ititikom muli at susulipan ng pagkain. Nay, magtanong ka na. Baka mautot ka pa. I said and that's when she laughed a little and spoke. Nangyari sa mata mo, Francesca? Para kang ginawang punching bag. Nanay! I hissed and she laughed more. Nakakahawa pa ang tawa kaya dapat sana seryoso ko, pero natawa na rin sa kanya at nailing. Ano ba yan si nanay? Kitang seryoso ko eh. Pinapatawa lang kita. She smiled. O diba, gumaan ang pakiramdam mo? Natahimik ako pero na-realize na medyo gumaan nga, kaya tumango ako at kumain ng pandesal. Opo, salamat nay. Pero wag ka naman kasing nang bibigla. Nakakasira ng emo moment ng anak mong maganda eh. O siya, sige. She smiled. Pero yung mata mo halatadong umiyak ka. Ayos ka lang ba? Sus, may pinanood lang ako nakakayak na palabas, nay. I said. Tsaka maganda pa rin naman ako kahit umiiyak. Haller! I even flipped my bangs. She just stared at me, her lips protruded. Diba, nay? I asked and she remained staring kaya't suminghap na ako. Nanay, sagutin mo ko. Ngiwi ko na. Sabi mo ng bata ako maganda ako, ibig sabihin hanggang ngayon. Past is past, Francesca. Ngisi niya't nang umirit na ako sa reklamo. Sabay pasok sa bibig ko ng buong pandesal sa inis. Tawang-tawa na siya at nagsimula na namang mang-asar. Nanay talaga, napakaburi sa magandang anak niya. Kahit papaano naman sumaya ako sa pang-aaway sa akin ng nanay. I know she wanted to ask me about what happened last night, pero hindi siya nagtanong. Sa halip, nagbigay lang ng advice. Hindi ko alam kung simpleng hindi lang pagkakaintindihan ninyong mag-asawa ang nangyayari, pero hinihiling kong sana maayos ninyo yan. Ani nanay na pinisil pa ang kamay ko. Nay, I sighed.
Pero kung hindi, naiintindihan ko, anak. Ani nanay na pinisil ang kamay ko. Nay, I sighed. Mahal namin ang tatay mo si Jericho dahil napakabuting bata niyan. Pero mas mahalaga ka sa amin dahil anak at mahal na mahal ka namin ng tatay mo. Susuportahan namin ang desisyon mo, ano man yun. Palagi kang nandito at makikinig sa'yo kapag may problema ka. Pero wag sanang padalos-dalos. Basta nandito kami kapag kailangan mo, wika ni nanay. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.